Magandang umaga, puri lang Panginoon. Ngayon sa umagang ito, sa Hong Kong ay meron tayong bagyo. Ngayon tayo, ang signal uh, number 8. Puri puri ng Panginoon at patuloy pa rin tayo sa ating pangumagang debosyon sa umagang ito. At patuloy natin na uh, sisindihan ang ilawan sa sa pamamagitan ng banal na espiritu upang ang il ang liwanag ay patuloy na magningning sa buong mundo at ito ay ang gawa ng banal na espiritu at tayo nagpapasalamat sa Panginoon. <clears throat> sa araw na ito, ang iba sa ating mga ay hindi makakapunta, pati na rin ang ating mga co-worker. Ngunit tayo na, pa rin nagpapasalamat. Ngayon, sa tayo ay nasa Kabanata 6. Ano ang sinasabi ng kabanatang ito sa atin? Uh, nais kong ibigay ang mensahe sa umagang ito. Narito si Pastor Joshua upang magbahagi sa atin ng ating paumagang dibosyon. Kapag ang mundo ay naharap sa paghahatol, patuloy pa rin ang ating uh, uh, kapayapaan. Dahil tayo ay uh, mga tao ng Diyos. Ang mundo ay naharap sa paghahatol, ngunit ang mga anak ng Diyos ay magkakaroon ng kapayapaan, ngunit ito ay isang kondisyon. In, hindi ibig sabihin na uh, meron tayong Panginoon at tayo ay mga anak ng Panginoon. Ngunit kung tayo ay responsable at walang uh, pakialam or walang karunungan kung tayo ay irresponsible at wala tayong uh, pakialam wala tayong sense or pagmuni-muni so naalala ko ang mga taong naririnig na Gustong makinig sa mga propesya, gusto lang nila ang kalalabasan, ngunit hindi nila alam ang condition. Kahit na nandoon ang mga propesya, ang sinabi, merong kondisyon. Halimbawa sa ating mga co-workers, kung meron silang mga cell leader na may prophetic gift, at sinabi, nanalangin siya sa kanyang cell member na magiging maayos ang iyong uh, pagsusulit, ang iyong exam so pag narinig mo at mm, nagpapas ikaw ay masaya, masaya ngunit hindi ka nag-aral at uh, ang resulta ay hindi maganda at ikaw ay nagalit sa Panginoon ikaw ay nagalit sa, sa sa church sa simbahan na hindi natupad ang sinasabi so ito ang ating problema at kailangan nating makinig kapag tayo ay uh, sumunod sa Panginoon So, dapat nating uh, pagtanto itong problema na ito at ito ang aking tinalakay sa ating episode sa Following God. So, so bakit sa paghahatol ay anak ako ng Panginoon ngunit wala akong kapayapaan? So, dito makikita natin kung ano ang sinasabi sa atin ng Biblia sa kabanatang ito. kahapon tinalakay natin ito ang uh, oras upang ipahayag na Panginoon ang kanyang uh, at kaluwalhatian. Sa so, umagang ito, makikita uh, natin na ang Panginoon ang may hawak sa kasaysayan at siya ay kasama natin. At kung siya ay kasama natin, kahit na ang Israelita ay naharap sa Uh, paghahatol ang sambahayan ni Ahab ni Haring Ahab ay naharap sa paghahatol ngunit sa ang mga tao ng Diyos ang mga Israelita ay mag, ay pwedeng magkaroon ng kapayapaan sa biyaya ng Panginoon. Ngunit ang bawat Israelita ba ay nasa kapayapaan ito ay isang kondisyon, conditional. Ang kabanatang ito ay uh, nangungusap sa mga taong nasa kabiyagan, sila ay nasa ilalim ng sumpa. Punit paano pa rin siya patuloy na um, susunod sa Panginoon? Patuloy pa ba sila na maniniwala sa Panginoon? Sa Diyos? O sasamba sila sa ibang Diyos-Diyosan? So kailangan nilang makita ang propetang si Eliseo. At dito ay na na itala sa pangalawang hari at kailangan nilang alalahanin si David at kailangan nilang alalahanin si Eliseo na makita ang lahat ng ito ano ang kanilang dapat uh, itugon sa gitna ng kanilang uh, uh, problema at sirkomsansya? sa ang sambahayan ni Ahab ay naharap sa sa isang sumpa. Uh, ito ay nagsimula pa sa ministeryo ni Elias dahil sa ang mga Israelita ay nagkasala, may mga problema sila at nagkasala sila sa uh, sa simula kay Jeroboam hanggang hanggang sa kay Aring Ahab na naging mas masama at nais niyang agawin ang ang obasan ng isang tao at pinatay niya ito. So, kaya naharap siya sa isang malak sa sumpa at ang buong um, mga tao na nasa ilalim niya. So, ito ang kanilang sirkomstansya. At ganun din ang mga sirkomstansya na nangyari sa mga tao na nanabibihag. Sila'y nagkasala, hindi sila nakinig sa salita ng Panginoon, at tinalikuran nila ang Panginoon at sumamba sa ibang Diyos-Diyosan. Sila ngayon ay nasa kabihagan, sila ay nasa ilalim ng paghahatol ng Panginoon. Ngunit pwede pa rin sila magkaroon ng kapayapaan. Paano pa sila patuloy na susulong? At ganun din sa atin, sa kasalukuyan. Ngayon nakikita natin na ang buong mundo ay naharap sa paghahatol na ito. Hindi lamang na merong butas sa ating uh, uh, atmosphere ang buong mundo ay nasa polusyon at uh, nagkakaroon ng global warming. Ang ating ecosystem ay naapektuhan. Tayo ay nasa ilalim ng sumpang ito. At ang international situation na mayroong mga opposition naglalaban-laban ang mga bansa. May mga hiduan. At ngayon, nat, sa, nasa gitna tayo ng pandemic, ng COVID, at ang ekonomiya ay Uh, hindi maganda ang takbo. Uh, katulad sa atin sa Hong Kong, tayo ay nasa gitna ng labanan ng Amerika at China at maraming mga tao na gustong umalis at mag-migrate. So, naharap tayo sa mga kahirapang ito sa bawat uh, bawat sulok. At ang buong mundo ay uh, naharap sa uh, paghahatol ng Panginoon ngunit ang sinasabi sa atin ng, ng salita ng Panginoon kapag ang buong mundo ay nasa ilalim ng paghahatol ng Panginoon pwede pa rin tayong magkaroon ng kapayapaan dahil ang Panginoon ang siyang may hawak ng lahat ng bagay ng kasaysayan ang gagawin lang natin ay sumunod tayo sa Kanya So dito makikita natin ito sa uh, kabanatang ito at tinatik ko ito sa tatlong paragraf may tatlong uh, mga pangyayari ang nangyari dito. Ang At ang tatlong pangyayari ito ay naging isang uh, uh, kabanata sa Biblia. At ang susunod pa ng mga pangyayari ay tinala, isinulat sa um, susunod na kabanata. Ngayon, pag-aralan natin ang kalahati nito. So, papasok tayo sa sinasabi ng Biblia. So, verse 1 to 7. sa presensya ng Panginoon magkakaroon tayo ng ng kapayapaan at katagumpayan sa anumang kahirapan. Pwede tayong magkaroon ng kapayapaan, makapagpahinga, magka magtagumpay sa lahat ng kahirapan. Ito ang sinasabi dito sa ng mga verses verse 1 to 7. So sa unang uh, verse sinabi dito, minsan lumapit kay Eliseo, ang pangkat ng mga propetang pinamalaan niya at sinabi nila, Sinabi nila, maliit na po para sa amin ang aming tirahan. Kung papaya kayo, pupunta kami sa Hordan at puputol kami ng roon ng kahoy at gagawin naming bahay. kung makikita ko ito ay uh, nakikita ko ang presensya ng Panginoon sa atin ang mga uh, pangkat ng propeta dito ay <laughs> lumilipat sila ng bahay at kami din ay kalilipat lang ng bahay at uh, kami uh, tuwang-tuwa dahil sa uh, sa isang pamilya isang building lang ang aming tinitirahan sa panahon ng bagyo, pwede lang kami makapagtaas, baba, pwede lang kami kung saan. Hindi kami lumipat ng bahay dahil sa maliit ang lugar. Kung di, kaila, kailangan na namin ibigay iyon. So dito, ang, ang pangkat ng mga propeta, maliit na ang kanilang tirahan. Kaya sinabi nila kay Eliseo na kailangan na nilang uh, lumipat. At dito pumunta sila at nagputol ng kahoy sa hordan upang magkaroon pa ng, ng, mara ng maraming silid at magkaroon ng uh, isang malawak na tirahan. At sinabi nila pupunta sila sa hordan at puputol ng kahoy doon at gagawin nilang bahay sa mga kahoy na gagamitin, pwede silang magpatayo ng bahay. Pumayag naman si Eliseo. So si Eliseo. Si Eliseo ay medyo tahimik dito at okay kung maliit ito ang ang, ang tirahan ninyo ay sige gusto niyo uh, magkaroon pa ng mas malawak o malaking bahay sige Punta tayo. Hindi lamang iyon. At sinabi ng isa sa kanila, kung maari po bang sumama kayo sa amin, sige, sasama ako, sagot niya. So si Eliseo ay uh, sumama sa kanila upang magputol ng kahoy. At pumunta nga sila upang magpumutol ng kahoy. Verse 4. Nang pumutol na sila ng kahoy, nahulog sa tubig ang talim ng palakol ng isa sa kanila. Sumigaw siya, guru anong gagawin ko ngayon? Hiniram ko, ko po lamang iyon. Itinanong ni Eliseo, saan banda nahulog? Nang itinuro sa kanya kung saan nahulog, pumutol siya ng isang sanga ng kahoy, inagis niya iyon sa tubig at lumutang ang talim ng palakol. Verse 6. Sinabi nila sa kunin mo na, inabot naman iyon ng lalaki. So ito ay uh, nawala, nawala ang talim ng palakol at ito, nahulog sa tubig at ito'y nawala na. At <coughs> sumigaw itong tao, guro, anong gagawin ko, hiniram ko lang po iyon. At nahulog na ito sa tubig, maaaring hindi na nila ma mahanap. <coughs> Ito'y nawala na. At sinabi niya, eh, hiniram ko lang po. Iyon. <coughs> so, dito makikita natin na ang pangkat ng mga propeta ay, <coughs> ay mahirap. Medyo mahirap. Hindi nila pag-aari ang kanilang mga palakol at ang kanilang tinitirahan ay maliit. Ngunit, uh, Ngunit uh, doon sila nakatira so kailangan uh, mabigyan sila ng, ng magandang tirahan. At sin sinabi na kung nais nilang magpatayo ng bahay, sinabi ni Elias na sige pumunta uh, tayo. At nang magputol sila, nahulog ang talim ng, ng palakol. At sinabi niya saan nahulog? At uh, nagis niya ang putol, pumutol siya ng isang sanga ng kawi, nagis niya yun sa tubig at lumutang at talim ng palakol. So ang <laughs> talim ng palakol ay uh, nagtagumpay sa gravity at ito'y lumutang sa ibabaw ng tubig. So ito ang naging resulta. So dito makikita natin na ang Panginoon ang siyang uh, magbibigay ang mapupuno ng ating pangangailangan sa mga tao sa kab na na, sa ilalim ng si, ng kabihagan at para sa atin din ang kanilang mga pangangailangan ay naalala ng Panginoon. Sila ay nakatira sa Israel. At ang at ang sambahayan ni Ahab ay nasa sumpa sa ilalim ng sumpa at ang ang kanilang ekonomiya ay hindi maganda, wala silang sapat na nasilid upang maniran ang kanilang bayo ay maliit, so kaya naganap sila ng malaking terahan upang sila doon tumira at wala silang pera na na upang bumili ng kahoy <coughs> na gagamitin kaya kailangan nilang magputol ng ng kahoy sa kanilang sarili. So may mga pangailangan sila ngunit dito kinakikita natin na ang Panginoon ay kasama nila pero protection sila at sinabi ni sinabi nila sa uh, Eliseo kay Eliseo na sumama sumama si Eliseo um, kung nahulog mo man ang talim nawala mo man ang talim it's it's all dahil kasama nila ang Panginoon ang Panginoon ay ay may resolusyon sa sa problema ano mang nawala ay makikita ito ay isang himala. Ito ang kanilang na, na, na naranasan. Itong uh, talim, ito ay isang bakal, ngunit ito lumutang. Hindi ito pwedeng ipaliwanag sa ng siyensya kung paano lumutang. Ngunit kayang-kayang gawin ng Panginoon na palutangin itong bakal na talim sa tubig. Ito ay napaka-espesyal. Bakit? Dahil Andiyan ang Panginoon. Kayang-kaya niyang gawin ito. So, in, hindi niya sa, pwede sabihin na sila ay mga pangkat ng propeta. Kayang-kaya niyang gawin ito. Ang makikita natin dito ano, ang kanilang pamuhay eh, hindi ganun karangya. Ngunit sa panahon ng pangailangan, ang Panginoon ay tumugon sa kanilang pangailangan. Hindi, hindi big sabihin na kung tayo ay nan nanampalataya sa Panginoon, uh, hindi na tayo kailangan magtrabaho at makukuha ng natin ang lahat. Hindi ganoon. Nakikita natin ang pangkat ng mga propeta dito kung paano nila naranasan ang mga himalang ito sa makatuwid kung meron tayong mga pangangailangan nandun ang himala ng Panginoon. Hindi na kung ta tayo ay naniwala na nampalatay sa Panginoon ay magkakaroon ng maraming himala at hindi, wala, wala na tayong gagawin. Hindi ganun. Ang pangkat ng mga propeta ay <coughs> nung ang kanilang bahay ay masikip na, kailangan nilang magsabi at kailangan nilang mag-take ng action upang pumutol ng kahoy. At uh, nang humiram sila ng talim na ito, ng palakol na ito, ito ang responsibility responsibilidad na kailangan Kailangan nilang ibalik muli ito. At nung nawala at nahulog ang ang talim at wala silang uh, ga, wala silang uh, um Magagawa kung paano mabalik ito, ang Panginoon ay siyang tumugon sa kanilang pangangailangan. At dito, si Eliseo ay tahimik lamang. Hindi siya nagsalita na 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 maliit lang kanilang tinitirahan na parang uh, uh, nag, nagkaka, nag nag nagkakamali siya uh, may mga uh, nagkakamali siya na uh, nahirapan ang mga propetang unit dito si Eliseo ay ang kanyang paniniwala ay nasa Panginoon ang pera ay hindi problema kung mayroong pangailangan, ang Panginoon ay magpopopay So hindi tayo pumapasok sa sa ministry dahil sa pera o naglinikod sa Panginoon dahil sa pera. So ito ang unang point na dapat nating makita na ang Panginoon ay siyang uh, tumutugon sa pangailangan ng bawat isa. Kung tayo ay uh, uh, naging disipulo, ang Panginoon ay siyang tumutugon sa ating mga pangailangan kahit na ang sambahayan ni Ahab ay naharap sa sa sumpa at ang buong bansa ay naharap sa kairapang ito ngunit ang uh, mga tao ng Panginoon ay binabantayan niya at tinutugunan ang kanilang so tingnan natin ang pangalawang pangalawang uh, paragraph sa, ang isang tao lamang ay maka, makapagtagumpay sa atawsan atawsan na tao so isang tao lamang ay magtagumpay sa isang hukbo ng buong bansa so sa isang tao lamang si Eliseo siya ay uh, nagtagumpay sa digmaan sa mga sundalo at hukbo ni Haring Haram, Hari ng Syria. So, ang kwento, verse 8 to 11, ito ay, uh, aya, yeah, verse 8 to 28, ay, uh, na, na pwede natin ihatiin sa limang seksyon. So, verse 8 to 11, ang unang seksyon, ang uh, si... Eliseo ay iniligtas niya ang hari ng Israel. Tingnan natin at basahin, minsan binalak ng hari ng Syria na digmain ang Israel, tinipon niya ang kanyang mga tauan at sinabi sa kanila ang kanyang napilang lugar na pagkakumpuhan. So dito si hari ang hari ng Syria ay nais na digmain at atakin ang Israel sa panahon ni, ni Ahab. sa uh, kasama niya si Haring Joseph at sila ay nakip, dinigma nila ang Syria. So dahil do, si Ahab ay nasa ilalim ng sumpa, at uh, sa una maganda ang, ang kanyang relasyon sa kay Haring Aram at uh, si Haring Aram maganda ang kanyang ugnayan ngunit nais na, na magrebelde ni ni Aram sa uh, kay Haring Ahab at doon sumangguni si Ahab kay Josapat upang digmain ang hari ng Syria So ang uh, northern kingdom at ang southern sea kingdom ay nagsabay na digmain si Haring Ahab Ngunit ang sa northern kingdom sila ay nasa sumpa dahil sa sila sumamba sa mga uh, Diyos Diyosan at nandoon si Jezebel. At hindi nila nais na ang Southern Kingdom ay makikiisa sa Northern Kingdom. Nung sinabi ni Josapat na ang aking tao ay iyong tao at ang aking uh, mga sundalo ay iyong sundalo. Ngunit hindi ito hinayaan ng Panginoon. At nag sila nag, naglaban dahil sumama doon si Haring Josapat. So sinabi ng hari ng Syria na habulin lamang ang hari ng Israel at doon namatay si Ahab. So dito inataki ng uh, ilang beses ang bansa ng Israel at uh, siya ay humina ng humina dahil siya ay nasa ilalim ng ng sumpa dahil sa kanilang makasalanan at dahil dito hinataki ng Syria ang Israel. So, ngunit merong propeta na nakatira doon sa Israel. Kahit na ang Israel ay nasa ilalim ng sumpa, sila pa rin ay mga anak ng Panginoon, sila pa rin ay uh, mga angkan ni Jacob. So, kahit na ang buong bansa ay nasa uh, sumpa, ang, ang Panginoon ay patuloy silang uh, binabantayan dahil nandun ang propetang si Eliseo at si Eliseo ang siyang naging tulong ng mga tao sa Israel. At dito hindi sinabi kung sino ang pangalan ng hari ng Israel. Ngunit pwede nating uh, mapagtanto kung sino sa sa mga uh, sa scripture Ngunit ipinasabi ito ni Eliseo sa hari ng Israel binalaan niya ito na wag na wag kayong pumunta sa naturang lugar sapagkat nag-abang doon ang taga Syria at pinabantayan nga ng hari ng Israel ang lugar na sinasabi ni Eliseo maraming beses na sinabi sa kanya ni Eliseo tungkol sa balak na pagsalakay ng taga Syria at lahat ng lugar na sasabihin sa kanya ay pinalagyan niya ng mga bantay so dito nakinig siya sa sinasabi ng lingkod ng Panginoon at dito siya ay nagtagumpay sa taga Syria. So hindi siya pwedeng uh, talunin ng mga taga Syria. At dito nagalit ang hari na si Aram. Dahil dito labis na nabahal ang hari ng Syria kaya tinipon niya ang kanyang mataon at tinanong, "Bakit at ganito ang nangyayari?" At sinabi sa kanilang hari, magsabi kayo ng totoo sino ang nakikipagsabuatan sa hari ng Israel. Isa sa mga roon ang sumagot, wala po mahal na hari, siliseyo po ang propeta ng Israel ang nagsasabi sa kanilang hari kahit ang iyong mga lihim na binabalak. Verse 12 to 14 ay ang pangalawang stage ng istoryang ito. So ang hari na So, si Haring Haram, ang hari ng Syria, nais niyang hulihin at takpin si Eliseo. Dahil si Eliseo ang siyang tumutulong sa hari ng Israel. At dito sa panahon ito, ang, ang hari ng Syria ay hindi makapagtagumpay sa hari ng Israel. Dahil nalaman niya na si Eliseo ang propeta ang siyang tumutulong sa sa, sa hari ng Israel. So sinasabi ni Eliseo ang propeta ng Israel ang lahat ng iyong binabalak. Kaya nga ang hari ng Israel ay nagtatagumpay ay hindi nahuhulin ng hari ng Syria. So dito ang istorya ay pumasok sa katlong section. Ito ay ang pagpapadala ng hari ng Syria upang dakpin ulihin si Eliseo. Kaya nagpadala siya roon ng maraming kawal na sakay ng makarway at kabayo. Gabi nang dumating sila doon at pinaligiran nila ang lungsod. So si Eliseo at ang pangkat ng mapropeta ay narap sa isang problema. Uh, mahuli ba siya ng mga sundalo ng ni Haring Aram? So ang kanyang katulong ay takot na takot ngunit si Eliseo naroon sa kanya ang presensya ng Panginoon. Kinabukasan ng umaga, lumabas ang katulong ni Eliseo, ay nakita niya na maraming kawal at mga kabayo ang karwayang nakapaligid sa lungsod. Sinabi niya, Guru, paano tayo ngayon? verse 15 Sinabi sa kanya ni Leseyo, "Huwag kang matakot, mas marami pa tayong kakampi kaysa kanila." Verse 16 Bilang mga disipulo ng propeta, huwag nating sabihin na, "Oh no, oh no, paano tayo ngayon?" Sa dito sa Tagalog, ah, "Paano tayo ngayon?" Sa English, "Oh no, oh no." So tingnan natin sa verse 5, sinabi din na, nung napunta ang talim, sa tubig sinabi na, oh no, paano na ngayon? Paano na ngayon? Naging ekspresyon natin ito lagi. Oh, paano na tayo ngayon? So, nung makita niya na napapalibutan ng maraming kap kawal at kabayo ang nakapaligid sa lungsod, sinabi niya, oh no, paano na tayo ngayon? So, sinabi niya, huwag kang matakot. Sinabi na Panginoon, huwag kang matakot. Huwag kang matakot, mas marami tayong kakampi kesa kanila. Ngunit ang katulong ni Eliseo, sila natatakot, hindi sila hindi sila naniniwala. Kaya siya na lang, kaya way buksan po niyo ang paningin nang siya makakita. Pinakinggan ang kanyang panalangin at nakita ng katulong ni Eliseo na ang budok ay punong-puno ng kabayo at karwaheng apoy na nakapaligid kay Eliseo. Mga kapatid, pinaprotektahan tayo ng Panginoon. Pinaprotektahan si Eliseo ng Panginoon. Kung siya ay naglalakad sa presensya ng Panginoon na siyang may hawak ng lahat, may hawak ng kasaysayan, ang, ang Israel ay naharap sa, sa, na, sa ilalim ng sumpa, ngunit patuloy niyang tinutulungan ang Israel. Sa kauli-ulian, ga, gagamitin ng Panginoon si Haring Haram upang atakin ang Israel. Ang pag-atake ni Haring Aram ay paghahatol sa Israel. Ngunit sa ilalim ng kanyang paghahatol, merong siyang biyaya at poproteksyahan, prinoprotektan han ng Panginoon ang mga taong nasa ang mga taon niya ang mga taong may takot sa kanya at dito ang Panginoon al naalala niya ang makupunan ng mga propeta nung sila ay naharap sa sa panganib na ito. Ito ang proteksyon ng Panginoon. Kung tayo ay nasa problema, ako'y naniniwala na kung tayo ay uh, sumusunod sa Panginoon sa, ng buong puso, makikita natin na meron ding kapaligid sa ating karwahin ng apoy na tutulong sa atin, tulong mula sa Panginoon. At dito, sinabi ni Eliseo na nalang siya ulit na bulagin po sana ninyo sila at binulag nga sila ni Yahweh. At dito ang salita ng propeta ay makapangyarihan kung siya ay nanalangin at nagsalita ginagawa ng Panginoon. So binuksan ng Panginoon ang paningin ng kanyang katulong. Ngunit binulag na niya naman ang mga taga Syria bilang tagot sa panalangin ni Eliseo. Sa at dito sa verse 19, nung nabulag na ang mga hukbo, ang mga sundalo ni Haring Haram, si, sinabi niya na sumunod kayo sa akin at dadalhin ko kayo sa taong hinanap ninyo at sila'y kanyang dinala sa Samaria verse 20 pagpasok nila sa loob na nalangin si Eliseo Yahweh buksan po ninyo ang kanilang paningin at sila nakakita binuksan nga ni Yahweh ang paningin ng mga taga at nagulat sila na makita nilang sila'y ay nasa loob ng Samaria So dito nagulat sila, pinalibutan nila ang isang lungsod, ang lungsod kung saan si Eliseo. Ngunit nung, nung, sil, nung makita nila, nung mabuksan nila, sila ay nasa loob na ng lungsod ng Samaria. So tingnan natin ang ikalimang seksyon, verse 21 to 23. Nang makita ng hari ng Israel, hindi niya alam kung paano tumugon ang kanyang tugon ay hindi ayon doon sa nais ng Panginoon. Nang makita sila ng hari ng Israel, dalawang beses niya yung tinanong kay Eliseo, papatayin ko po ba sila? Ang, ang mga taong ito, nung dumating sila sa lugar na ito, sila ay ng mga na, taong nahuli ni Eliseo. Ngunit ang hari ng ang hari ng ang hari ng Israel hindi niya alam kung paano tumugon, hindi niya sila nakakita na sila ay mga nahuli na. Si ang nakikita niya sila ay mga sila ay mga kalaban na su nasusulong pa. So, kaya sumagot siya, "Wag mahal na hari, hindi niyo pinatay ang mga nabibihag ninyo sa digmaan. Sila pa kaya sa halip pa kainin niyo sila at painumin pagkatapos ay pabalikin sa kanilang hari." So sila yung mga bihag na. So dahil doon, mula noon hindi na muling sumalakay ang taga Syria sa lupain ng Israel. So sa isang tao lamang nagtagumpay sa isang malak sa, sa 10,000 ang mga sundalo. So dito, itong propetang ito, pwede niya i-utilize ang kapangyarihan ng Panginoon pwede niyang bulagin ang mga ang mga sundalo at uh, pangunahan ang mga bulag na ito papunta sa isang lugar. so dahil lang sa isang tao ang buong hukbo ay na, ay nabihag at dito nagtagumpay si Eliseo sa kay Haring Haram. mga kapatid ito sinasabi, dito sinasabi sa atin na sa presensya ng Panginoon. Kahit ang ismang, ang buong Israel ay naharap sa pagkahatol sa oh. Ngunit nandun ang propeta at siya ay nanalangin para sa mga tao at ang kapangyarihan ng, ng Panginoon ay nandoon at nagpapatuloy na pinoprotektahan sila. At dito uh, sumuko ang mga hukbo ng hari ng Syria. Ngunit pagkatapos nang sila ay uh, bumalik at sa proseso ng kanilang pagbalik ano ang sinasabi dito sa atin sa parte ng Biblia na ito sa verse 24 ah, sa verse 23 sa presensya ng Panginoon pwede tayong manatili na may kapayapaan kapag noong ang mga Israelita ay naharap sa laban ng ito dahil sa, sa sa sumpa ngunit dahil sa sa prop, nandoon ang propeta ang kanilang problema ay temporaryong nalunasan ngunit ang sambayan ni Ahab ay nasa ilalim pa rin ng sumpa ang hari ng Israel ay nasa ilalim pa rin ng sumpa kaya't ang ang hukbo ng Syria ay lum, ay ko muli ang Samaria. Mga kapatid, kung tayo ay nasa ilalim ng sumpa, hindi tayo makakawala. Kahit na ang propeta ay nagbigay ng temporaryong uh, lunas, sila'y bumalik. Verse 24 and 23, patul ang mga sinasabi dito ay, ang salitang ito ay paulit-ulit. It was sa, sa English sa direct translation it say in, it came to pass ibig sabihin itong mga bagay na ito ay nangyayari ito ay patuloy na paulit-ulit na nangyayari at dito sa Tagalog sinasabi hindi nagtagal Sa original text sinabi doon it was ibig sabihin ito ay uh, nangyari hindi nagtagal tinipon ni Benhadad hari ng Syria ang kanyang buong hukbo at kinubkob ang Samaria. Dahil ang buong Samaria ay nasa ilalim ng sumpa. So ang mga pangyayaring ito ay mangyayari. Isang araw mangyayari ang mga ito. Dahil ang buong Samaria ay nasa ilalim ng sumpa. At ginamit ng Panginoon ang hari ng Syria upang atakin ito. At si Benhadad dito ang tumipo, tinipon niya ang kanyang mga hukbo. At hindi nagtagal tinipon ni Bin Haddad, hari ng Syria, ang kanyang hukbo. Dahil doon nagkaroon ng tagutom sa Samaria. So, kinubkob ang Samaria. Kaya nagkaroon ng tagutom. So, bigla lang. Bigla lang nung, nung ang, ang lupain ang hari ng Samaria ay hindi na umataki sa Israel ngunit hindi nagtagal tinipon niya ng hari ng Syria ang kanyang buhok at kinubkob ang Samaria. Bakit? Dahil ang Samaria ay nasa ilalim ng sumpa. At dahil dito, pinalibutan nila ang buong Samaria ng matagal na panahon kaya nagkaroon ng tagutom sa Samaria. Napaka malaki. Nag naging ma masidi ang tagutom dahil ang ulo ng isang asno ay nagka, nagkakalaga ng walumpung pirasong pilak. Ang mga dating walang halaga ay nagkakaroon ng mahal ha? Nagmahalan ang lahat. So ito ang <coughs> ang nangyayari. Minsan, naglalakad ang hari ng Israel sa ibabaw ng pader ng lungsod. Tinatawag siya ng isang babae. Mahal na hari, tulungan po ninyo ako. At sinabi dito ng babae ang kanyang problema. Sinabi ng, ng hari, ano bang problema mo? Tanong sa kanya. Kung hindi tayo tutulungan ng Panginoon, hindi hindi kita kayang tulungan, tayo'y nasa ilalim ng sumpang ito, paano kita matutulungan? Hindi nakikita ng hari dito na dapat siyang uh, magsisi. Ngunit makikita natin dito na, na siya uh, nalungkot dahil sa nagsuot, nagsuot siya ng damit sako at nagpa, katulad ng kanyang ama na nagdamit pang luksa, ngunit hindi naging malalim ang kanyang pagsisisi. At ang kanyang buong karian ay naharap sa isang uh, uh, malaking problema, alam niya na ito ay hatol mula sa Panginoon, ngunit hindi siya bumalik sa Panginoon, hindi siya nagpakumbaba sa Panginoon. At sinabi niya na hindi, hindi sila tinulungan ng Panginoon at sinabi niya doon saan, saan ako kukuha ng tulong. Saan ka nang galing? Ano ang tulong na ibibigay ko sa iyo? Anong mga, mga paghihirap na meron ka? Sinabi ng babae sa kanya, anong problema mo? Sumagot ang, ang babae, nag-uusap po kami ng babaeng ito, na iluto namin ang aking anak para may makain kami ngayon, bukas ang anak niya naman ang kakainin namin. Kaya naman po niluto namin ang, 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 aking anak at kinain. Nang hingin ko na po ang kanyang anak para iluto, itinago po niya ito at ayon niya ibigay. So is, is, ito ay isang trahedya, malungkot na istorya. Nang marinig ito ng hari, siya ay nalungkot ng lubusan. It was again The king heard sa original text. Nang marinig ito ng hari. Pinu so nung no, ang hari ay umakyat, naglakad sa pader ng lungsod, ito nangyari, narinig ng hari ang mga problema. Narinig niya na ito ang mga nangyayari. Pinunit ng hari ang kanyang damit. Nakita niya ang mga taong papalapit sa pader na nakasuot. Na nakasuot pala siya ng damit sako at napailalim sa kanya kasuotan bilang tanda ng matinding kalungkutan. Sinabi niya, patayin sana ako ng Diyos kapag ngayong hapon hindi ko mapupugutan ng ulo si Liseo na anak ni Safat. So dito, siya ay nagreklamo at siya ay, siya ay nagalit sa Panginoon. Sabi niya ang problema ito ay dahil sa sa problema ng propeta. Bakit ang propeta ay nagsasabi ng hindi magandang magandang salita? Ito ang uh, puso ng karamihan. Sinasabi nila, bakit ganito ang nangyari sa bansa? Bakit na sa ganito ang sitwasyon at kalagayan natin ngayon? So, hindi natin nakikita na ito'y problema ng ating sariling kasalanan. So, dito ganito din ang nakikita ng hari, nakikita niya pro, ito'y problema ay dahil sa propeta, dahil sa Panginoon na ang Panginoon na hindi nag, nag, nag aalaga ang, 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 Hong Kong ay katulad din sa mga pangyari ngayon inisip ng iba na ang Hong Kong ay bumabagsak ngunit walang Diyos no, sa sa panlabas sila ay nagninuwala sa panginoon sila ay nagdamit ng pagluksa ngunit sa loob ng kanilang puso ay wala doon ang tunay na paniniwala at sinabi ng hari dito <coughs> <coughs> na ito ay problema ni Eliseo pro na gusto niya patayin si Eliseo dito So dito, paulit-ulit -ulit na sinabi na, na, na ito ang nangyari, ito ang nangyari, it was, it was. So mga nangyari, ngunit dito sa verse 32. Ngayon si Eliseo, kaya't inutusan niya ang kanyang lingkod na kunin si Eliseo. Si Eliseo naman ay nasa bahay at kausap ang pinuno ng Israel. So siya na may may nasa ay, si Eliseo ay mapayapa. Siya ay nakaupo. Katulad ng ang Panginoon ay nakaupo sa pinakamataas na langit. At dito si Eliseo ay nasa bahay, nakaupo at kausap ang pinuno ng Israel ang hari ay nutus ang kanyang likod upang kunin at patayin si Eliseo. Isang uh, assassin na gustong pat pat patayin si Eliseo. Ngunit papunta pa naman doon ang lalaki inutusan ng hari. Hindi it hindi pa ito nakarating doon ay sinabi na ni Eliseo sa mata na pinuno tingnan ninyo at pap at papupugutan pa ako ng mamamatay taong yun. Pagdating niya rito, isara ninyo ang pinto at bayaan siya sa labas kasunod na rin niya ang hari. So, si Eliseo, alam niya ang lahat ng mga mangyayari dahil siya ay nasa presensya ng Panginoon. Alam niya kung ano ang susunod na mangyayari na mayroong taong papa, inutusan ng hari na papatay sa kanya. May mamamatay tao. Ito ay ang anak ni Ahab. Ngayon, ang anak ni Ahab ay nagpadala ng isang uh, tao upang ako'y patayin. Nagutos ng tao upang ako'y patayin. Habang sila'y nakipag-usap, hindi pa halos matapos ang, ang sinabi ni Eliseo ay dumating hari sinabi nito, ang pagpapahirap nito ay padala ni Yahweh. So, dito, binilame niya ang Panginoon na ito ay galing sa Panginoon at hindi niya naintindihan na ang ng problema ito, na ang disaster na ito ay galing kay Yahweh. Hindi niya nakita na ito ay paghukom. Ito ay paghatol ng Panginoon sa kanilang kasalanan. So, sa panahon ng paghahatol ng Panginoon, paano natin harapin? Dapat tayong magpakumbaba sa Panginoon, mag sa Kanya. Huwag nating sabihin sa Panginoon na magalit tayo, Panginoon, bakit mo ako inahatulan? Ang dapat nating gawin ay magpakumbaba tayo sa Panginoon. <coughs> Kailangan natin sundin ang kanyang salita at magsisi magpapa, sa ilalim sa kanya At maging katulad tayo ni Eliseo at sa kanyang mga pangkat ng propeta na sila ay nasa kapayapaan. So si, nakikito, nabasa natin na si Eliseo ay nakaupo na, na mapayapa. Kahit na ang lalaking uh, inutosan ng hari upang siya ay pagpugutan ng ulo ay darating... Si Eliseo ay nasa mapayapa. At <coughs> at dito si Eliseo ay nagtagumpay kahit na kay Elias nung siya ay naharap kay Jezebel. So kailangan man palataya palatay sa natayo sa Panginoon kailangan nating makita ang Panginoon. Kahit na ang hari ng Syria ay Uh, nandun upang atakihin siya. Palibutan ang lungsod kung saan siya. At kahit na si Haring Ahab, at kahit ng hari ng Israel na nagpasugo, napugutan ng ulo si Eliseo, ngunit hindi siya na, natakot. Alam niya kung ano susunod na mangyari. At sinabi niya na sarhan ang sarhan ang pintuan at hindi sila papasukin. At dito, ang hari ay nasa labas. At sinabi niya na bakit pa ako magpapahirap? Ang paghirap na ito ay nasa Panginoon. Binilay ng hari ang Panginoon. Mga kapatid, sayo kung sa patahon ng kahirapan, wag nating sisihin ang Panginoon. Alam natin na ang Panginoon ay ang lahat ay nasa kanyang kamay. Sa nakaraan, tayo may mga kasalanan na nagawa ng kung saan dinadanas natin ang consequences ngayon. Ngunit ano ang ating dapat gawin ay manampalatay, bumalik sa Panginoon at magsisi. Hindi na titigil tayo sa paniniwala, pananampalatay sa Panginoon at i-blame natin ang Panginoon sa manangyari. So ito ay puso na nagagalit sa Panginoon tulungan nawa tayo ng Panginoon na sa panahon ng ating makahirapan, magkaroon pa rin tayo ng kapayapaan sa pagpanumbalik sa Panginoon, pag-submit sa Panginoon. At sa panahon ng COVID, ang buong ang buong simbahan, tayo ilumod sa Panginoon, umiiyak at Nagkaroon tayo ng kapayapaan at kahit na ngayon, maramit sa ating mga uh, church member na meron tayong kapayapaan. Kahit sa anong mga nangyayari. Nung uh, Easter Sunday, nagkaroon tayo, na-resume nare ang ating on-site service hanggang sa ngayon. Pero sinabi na ito sa akin ng Panginoon. Ito na ang kahit na merong uh, mutated virus na nandoon. Ngunit ang Panginoon ay nalaw tayo na magkaroon tayo ng onsite at sinasabi niya sa atin na kasama natin siya. Kahit na sa sharing natin today. Sa ngayon na is kong sabihin sa iyo na, na, kahit na ang buong mundo ay nasa paghahatol, tayo ang sumusunod sa Panginoon ay magkakaroon pa rin ng kapayapaan. Ang Panginoon ang siyang mag bibigyan na biyaya sa iyo at dito tayo nagtatapos sa umagang ito maraming salamat sa inyong pakikinig